Pre, halika dito tignan mo to. Ayan yung nagbabago-bago yung ano nyo. Taas tumatalon-talon eh. Ano yun? Taas baba yung minor. Yo, what's up mga peeps? Naranasan nyo na ba na habang nasa biyahe kayo ay bigla na lang nanginig ang kotse nyo? Yung tipong habang binibilisan nyo ang takbo ay palakas din ang palakas ang hinig nito na halos hindi na makatakbo ng maayos. Ops. Huwag muna kayong tumawag ng mekaniko. Simulan mo munang mag-troubleshoot na ikaw lang muna ang gagawa. Tara at ating alamin kung paano natin ito matotroubleshoot ng maayos para di ka na mapagastos ng mahal. Well, ang una mong gagawin dyan ay i-check mo muna ang RPM mo. Kung ito ba ay taas baba ang RPM na para bang hindi ito mapakali. At baka hindi na nga nagpa-fire ng maayos ang isa sa mga spark plug nyo. Una sa lahat, ang gagawin mo dyan ay hugutin mo isa-isa ang mga high tension wire nyo. Huwag kayong matakot mula sa unang high tension wire hanggang sa pang-apat. Halimbawa kapag hinugot mo ang unang high tension wire, dapat dyan ay magkakaroon ng tinatawag na engine reaction o ang pagbaba ng minor na para bang itong mamamatayan na ng makina. Repeat the process hanggang sa matrace mo na kung saan dyan ang walang engine reaction or misfire. Halimbawa nitong high tension wire number 3, pagkahugot ko pa lang ay tila wala itong tinatawag na engine reaction power na di man lang ito bumaba ang minor tulad ng mga naunang wire na hinugot ko. So it means, yan ang may problema. Sa wakas ay natumbok na natin kung alin dyan ang spark plug na hindi nagpa-fire ng maayos sa siyang dahilan ng pagkakaroon ng pagginig ng kotse habang nasa biyahe. So ano pang hinihintay mo? Kuha ka na kagad ng pantanggal ng spark plug at ikaw na mismo ang gagawa. Huwag kang matakot dahil plug and play lang naman yan. Di ka na napagastos ng mahal sa labor ay bay bago ka pang natutunan. Sa mga susunod nating video ay atin ding aalamin kung paano din mag-troubleshoot ng high tension wire. Kaya abang-abang lang mga paps. See ya sa next vid. Ingat ang lahat. Hanggang sa muli, JDM #1. Peace out.